muna ang pogi kong kapatid. Gusto ko lang i-share yung experience namin doon sa Minalabak Beach. I don't know what the name of the beach was, but dagat siya sa Minalabak, which is one of the municipality here in Camarines Sur. Recently ko lang din nalaman nung inimbitahan kami. So what are we waiting for? Let's go! 4 AM pa lang, naganda na kami para sa biyahe. Siyempre, naidlip-idlip ka pa dahil sa haba ng biyahe. Kapag siniswerte ka nga naman talaga, naligaw pa kami. Imagine that. Mapapansin ko sa biyahe namin talagang yung daan. Matatarik ang daan. At sa sobrang tarik, makikita mo na nga yung sea of clouds na halos kapantay na ng sasakyan namin. Siguro 1 to 2 hours yung ginugol ng biyahe namin. Siguro less kung hindi kami naligaw. I do recommend na mag 4 wheels kayo kung pupunta kayo dito kasi mahirap kung tricycle o motor lang gamit ninyo. And after the trip, long trip, we finally arrived. And in the first place, why are we here? Bakit nga ba kami napadpad dito? Yes, pinalad kaming maimbitahan ni Doc. And I don't know if I can disclose her name. Pinalad kaming manalo sa isang video competition and it comes with a prize. So ito na yung pinaka-treat niya sa amin. And thank you very much. And since this is outing, some of the employees and nurses and their families as well ay kasama namin. Ang pinunta namin ay hindi resort, I guess, at it's a private property and I think it is still renovating. At ganoon din sa mga katabing lugar, hindi pa ganoon karaming establishment sa paligid. At syempre matatanong mo, kamusta naman yung dagat? Kamusta naman yung lugar? What can I say? Maganda naman. Una kong napansin yung dalampasigan. Hindi siya buhangin. It's a white pebbles or maliliit na bato. Yun nga lang, hindi siya komportable na tumakbo-takbo ka at alam mo naman dito sa Pilipinas medyo mainit kaya talagang pag sinabing mainit, mainit! Pero pagdating mo naman sa dagat, buhangin na siya. Ito ang pinakagusto ko sa lugar na ito. Hindi siya katulad ng tubig sa ibang dagat dito na napuntahan ko dito sa Kamsur. Masarap magbabad tapos malinaw at hindi siya makate katulad ng sa iba. Yun nga ang halos ginawa ko dito. Talagang nagbabad lang ako ng nagbabad. Lumangoy talaga. Masarap. Regarding the population, actually, konti lang ang tao dito. Hindi ganoon kadami. Kasi sa tingin ko isa sa mga factor kasi hindi nga siya ganoon ka kilala. At maski ako, hindi ko naman talaga to naririnig dati. Narinig ko lang to. Actually, nung imbitahan ako na meron palang ganitong lugar dito. At I'm surprised, maganda naman talaga siya. And I think dahil din kasi mahirap siyang puntahan at hindi pa ganun karaming establishments kaya hindi rin siya ganun napupuntahan ng maraming tao. When it comes to signal, talagang mahirap kung balak mo nang pumunta ka dito at pagsabayin yung trabaho. Mahirapan kang magsagap ng signal dito. Network, data, internet, connection, I tried. Pero mahirap. Lucky for me, merong piso wifi sa tabi ng kalsada. Connect ako. And one of the main part of this outing as yung nagbanangka kami, di ko alam kung island hopping ba talaga yan or karatig lang talagang lugar. Takes 15 to 25 minutes, I guess, until we arrive.
And the first thing that came to my mind nung nakarating kami ay naalala ko agad yung isa sa location dun sa Descendants of the Sun, which is Korean drama. Yung pagkaparehas ng location. See? Can you see the resemblance? Because me, I don't. Ba't alam mo yung Descendants of the Sun? Ba't alam mo yung K-drama? Yes, ito yung mga panahon na nakipagkaibigan ako sa mga K-drama addicts. And yes, I finished the whole series. お前はもう死んでいる。何？ And what can I say? Actually, para siyang paraisong natatago. Mas maganda lang sana kung meron ditong something like accommodation or mga tindahan, which is wala sa lugar na to. Pwede mo lang magawa dito, mag-picture-picture at maglangoy-langoy at aalis ka na rin. At syempre, pag may outing, may food! At masasabi ko na ito ang isa sa mga pinakagusto ko sa outing na ito. Ang daming pagkain at masasarap. Hindi na lang namin nakuhanan halos lahat ng pagkain, pero marami yan. At ang pinaka-favorite ko sa mga pagkain ay ang unlimited ice cream na ikaw mismo ang mag-i-scoop. Nothing is more fun than that. Sa wakas, naranasan ko rin na ako na mismo ang mag-scoop, and it's very seldom na makahawa ng ganito. Dahil kadalasan si mamang sorbetero ang may hawak nito, at sa sobrang dami nga ng ice cream na ito, hindi na namin maubos hanggang sa natunaw na siya. I think all in all, maganda tong lugar na ito. Yung ibang mga footage nga lang na makikita nyo ay I can say maganda siya sa camera pag tinignan mo sa camera, pero pag nakita mo sa personal hindi naman talaga siya ganun. Pero ma-appreciate mo yung lugar. So, do I recommend you to come? Yes, I do. Patitirahin ko ba kayo sa bahay ko? Asa kayo? Joke lang. Actually, may pwesto pa naman doon kay Bantay.
Joke lang. Ang sarap dito sa lugar na to. Mas masarap dito kung may kasama ka. Mala descendants sa Simba. Kay sarap ng may minamahal. Sa tingin ko may konting cons lang dito sa lugar na ito. Yun nga, hindi pa siya ganun ka-develop katulad ng mga ibang beaches dito sa Bicol. Less amenities. Hindi ganun karami yung mga accommodations. Kung naghahanap ka dito ng mga recreational activities like basketball, volleyball, billiards, table tennis, zipline, kayaking, banana boat, wala pa ganun karami dito kasi hindi nga siya ganun ka-developed. And then connection, mahirap ang connection dito. At isa sa mga hindi ko nagustuhan nangyari sa akin dito sa lugar na ito ay yung nasugatan ako. Nahiwa yung hinlalaki ko sa paa dahil na nakatapak ako sa bato doon sa dagat. Siguro minalas lang din ako. Nakatapak ako ng matulis na bato doon sa dagat. At after noon, di na ako nakapaglangoy. Kaya maaga akong umahon at naligo. Nagpahinga na lang. At lastly, yung daanan. Kasi mahirap nga siyang puntahan. Kung wala kang sasakyan, mahirap siyang pupuntahan. Aside from that, if it's not a problem with you, I think you could come. And special thanks na din doon sa mga nakasama namin, sa mga nag-assist sa amin, kay doctor, doon sa head nurse. Maraming salamat for us to be able to come here. Paalam na lang din sa lahat, ingat pa rin tayo dahil meron pa rin COVID at meron pang Delta variant which is mas malakas. Hindi pa rin humuhupa ang pandemya dito sa Pilipinas. At doble ingat tayo, always follow health protocols at always pray to God, of course. Huwag tayo makakalimot manalangin sa Diyos. At marami pa akong mga footages, mga files na hindi ko pa na-edit. More to come. Abang na lang kayo siguro kung gaano pa katagal yun. Comment down below kung ano sa tingin nyo dito sa lugar na to, dito sa Minalabak. At do you recommend for the others to come? Thumbs up if you like this video and subscribe na rin. Wait lang, voice over artist ako ah. Dapat gayahin ko na lang yung mga scripts sa client ko. Let's try. If you like this video, give it a thumbs up, comment down below what you think, don't forget to subscribe to watch more videos like this one, and click the bell icon down below so you will be the first one to watch my latest videos. Till then, hasta la vista, baby.